Video kasi yan eh. Ay! Ganda ganun. Parang doon. Happy birthday, Daddy! Si Daddy umiiyak. Daddy. Umiiyak si Daddy. Umiiyak. Umakit nga dyan sa legs niya. Ng baby gumismi. Ay, nakikipag-usap na. Ha, gusto niya may kausap. Ano? Gusto niya may kausap na. Ang daldal naman na. Bigat. Bigat. Ngayon ka pa. Bigat-bigat mo. Ang lalaki ng mga puno. Parang sabi ko din si dami yan ng mga... Daddy, masaya kayo, Daddy? Masaya kayo? Ha? Ah, Masaya kayo? ay, siyempre, kailan masaya ako? Nandito ako sa bahay. Ano eh, kalulungkot ko. Yan. Wala naman. Anong may papayo mo sa akin, Daddy? Siyempre ako 30 pa lang, ikaw 87. May 57 years pa akong lalakbayin. Anong ipapayo mo sa akin? Ay, basta alam mo yung daanan. Alam mo, grabe naman Dahil sa buhay na maayos, di ba? Huwag kayong tatahak lang ng... Huwag kayong tatahak doon sa hindi tamang ayos. Ilan naman eh. Ano ko hanapin mo pa di? Basta may nakakain. Basta kumakain ka naman eh. Okay yung maghanap ka. Yun, eh, kung may nakita ka, di okay. Pero hindi na masyadong kanina. Ayun lang. Iniisip kasi ng pamilya, yung mga anak, ano na sunod yun eh. Anak muna. Pero mag-isip ka pa ng papayaman ko. Subukan mo na lang Maging simple. mga ano dyan, ano magagawa mo maaaring mas umunlad, okay. Pero ang pipilitin ko Ayaw talaga ng pagkakataon. hindi na mahirap na walang pera eh. Ay yung walang malaking pera, hindi na mahirap pera eh. Bali, parang ang ano lang talaga, mag-enjoy. Saka kumayod lang ng maayos. Huwag mananapak ng ibang tao. Ganun. Ayun. Tapos kung ano, simpleng pamumuhay lang. Daddy. Oo. Pareho rin eh, maski mayaman ka, mahirap ka, pareho rin yun eh, parang, hindi, parang walang, parang nasa iyo lahat yan eh. Pwede ka nang magsaya, maski mahirap ka. Minsan yung mga mayaman, pag masasaya, panay material lang ang pagsasaya nila. Nawala yung material, wala tsaka nasa kanila pa. Lalo mahirap yun. Magsaya ka dahil binigyan ka ng buhay ng Panginoon. Araw-araw. Araw-araw, buhay ka. Hindi ka pamilya buhay. Ayun. Naiyak ka, Daddy, kanina. Naiyak ka. Naiyak ka kanina. Iyakin talaga ako. Sa saya, Daddy, no? Natakot din ako eh. Na-surprise ka? Oo, talaga na-surprise ako. Hindi ko pa. Akala ko ito na sinalubong. Ako yung mga taga dyan sa Kasibong. Baka kayo. Hindi ko pa ipapalain mo din. Isa pa, kumakain pa eh. Yun. Mga kasa, no? Sarap buhay tayo dyan. Bali, sa akin naging malaking factor ng mindset ko ngayon nitong mga nakaraan yung video na to.
Kasi mas nagbigay ako ng time sa sarili ko, sa pamilya ko. Kasi sa work, hindi na ako nag-overtime. Madalas, parang pag kailangan lang, ganun. Pag in need talaga. Pero nito, parang nagde-dedicate na ako ng time sa sarili ko lagi. Tulad ng mga pagbabago ngayon na morning, before work, mag-edit ako, kaya mag-jogging ako. Para sa sarili ko yun. After work, sa pamilya naman, focus ako kay SS, pati kay Lou, pati kay Wanda. Hindi ako nag-edit. Hanggat maaari, hindi ako mag-edit. Kaya yun. Kaya malaking factor sa akin to kasi 87 is 30. 57 years gap. Sa 57 na yan, marami pang mangyayari. Hindi ko alam kung abot ako ng 87, di ba? Wala namang magsasabi kung hanggang saan, hanggang kailan kaabot. Pero masabi ko lang sa ginagawa ni Daddy. Nag-usap pa kami yan kaso hindi ko na na-videohan. Na parang sinasabi niya, enjoy mo lang every moment ng buhay mo. Kasi hindi mo nga alam kung hanggang kailan ka mag-e-enjoy. So, dahil doon, hindi ako sagad mag-overtime. Kasi pag namatay ka sa kumpanya, papalitan ka lang naman yan Nagpo-focus ako doon sa bagay na pag nawala ako, malaki yung maiiwan ko sa kanila. At malaki rin yung kawalan ko. Kaya nag-focus ako sa family. Na kung saan pagka yung oras ko na binibigay sa kanila, alam ko nagbubunga din. Kasi yung oras ko hindi naman laging nandyan ako para sa kanila. Kaya pag nawala ako, alam ko malaking factor ako sa buhay nila. Dahil ginawa ko lahat at alam kong nagawa ko lahat. At hindi na ako mag-aantay ng oras na kung saan hindi ko na kaya. Saka pa ako babawi. Yun lang. Hanggang dito lang mga kosa, Bali, mahaba pa pag-usapan namin ni Daddy yan. Hawak ko kasi siya nung panahon na yun, tapos nanggugulo, kaya hindi ko na na-videoan. Pero sana nag-enjoy kayo sa payo sa akin ni Daddy. Ayan, payo ng 87 sa 30 years old. Salamat sa mga nanonood. Gawa lang tayo ng gawa para may mababalikan. Thank you.